Umaga mga idol. Ito may gagawin tayong isang Barako 2. Ito hard starting siya at hirap daw panda rin sabi ng may-ari. Kaya ito, i-check natin kung ano yung problema. Subukan muna nating panda rin kung talagang hard starting siya. Ayan, hanggang padyak na tayo. Ayun, namamatay pa. Ayun, ayaw pang magtuloy pag umandar siya. Ito, buksan natin kung anong problema. Ayun, sabay na natin yung kanyang change oil din dahil change oil na raw sabi ng may-ari. Saka tingnan na natin dahil makalansing na rin yung kanyang valve, i-adjust na rin natin. Baka yun ang isang dahilan kaya yan is hard starting siya. Ayan yung langis din niya, kukunti na mukhang napabayaan to. Wala nang 1 litro yung kanyang langis, natanggal natin. Ito as usual sa mga ginagawa natin, spark plug muna tayo bago magbukas ng iba. Dahil yung gawa natin ay step by step. Karamihan kasi nandyan lang yung problema sa spark plug. Ayan, bago tayo magbaklas ng carburetor, kung ano-ano dyan ay umpisan muna natin dyan sa spark plug. Yan ang lagi kong sinasabi. Ayan, tulad yan pud na yung kanyang spark plug. Ayan ito, bubuksan na rin natin tong kanyang valve at ma-tune up na rin dahil kumakalansing na yung kanyang andar. Ayan, ito baklasin muna natin itong kanyang takip. Ayan, testingin natin. Ito ay dapat na 0.004 yan yung kanyang exhaust. Ayan, maluwang na. Ito adjustan natin dahil yung filler gauge natin na 0.004 ay maluwag na. Ayan, dapat swabing-swabe lang yung pag pinasok mo yung filler gauge ay swabing-swabe siya. Yan po yung kanyang exhaust ay ang sukat ay 0.004 mga katropa. Ayan. Duwali gasolina to. Kalau ni gasolina to. Kantung bakal semua masuk. Ayan, dapat ganyan, swabing-swabe lang yung yung pasok. Ayan, igpitan na natin. Sukat ng inlet natin ay 0.003. Ayan, yung inlet natin. Pasensya na kayo guys at hindi ko ma-close up yung dahil mag-isa lang tayo. Ayan, tapos na nating ma-i-adjust. Ito, ibabalik na natin yung kanyang cover para matesting. Pansinin nyo guys itong kanyang spark plug. Ayan, pud na. Ayan isa rin yan sa abnormal na andar ng ating sasakyan, minsan hard starting, kaya palitan na natin ng spark plug muna bago natin baklasin ang carburetor.
Ito, sasalina natin ang langis. Ito yung may 1 litro guys, yung laman nito. Yung, itong barako ay kulang po yung 1 litro. Ayan. Lagay muna natin yung 1 litro, saka yung ano. Ayan, bago natin sukatin dapat siguro doon natin naka-level yung kanyang makina. Ay sakto na yung kanyang langis. Ito guys, ikabit na natin tong bagong spark plug na pinalit natin. Ito, itesting muna nating paanda rin bago tayo magbukas ng kanyang carburetor. Kung halimbawa ito'y umandar, ibig sabihin yung spark plug lang ang kanyang problema at saka sa tune up lang. Wala na tayong ibang gagalawin dyan. Ayan, higpitan muna natin. Huwag tayo basta-basta gumalaw ng kung ano-ano dyan. Yun ang ginagawa ko palagi. Mag-umpisa tayo dyan sa pinaka minor na problema. Spark plug muna tayo. Pag nasilip natin yung may spark plug ay may problema, yung dyan muna tayo. Wag yung baklas tayo ng baklas kung ano-ano dyan. Oh, ayan guys, 1 click siya. Ayan, saka tumahimik yung kanyang andar. Ayan guys, okay na siya. Madali na siyang paandarin. Isang padjak mo lang, andar ka agad. Ayan, successful yung ginawa natin. Ayan guys, 1 click na ngayon. Kanina hard starting siya. Okay guys, maraming salamat sa panonood, at kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Magandang araw po sa lahat. Motodok TV.